Hey guys! Once again, this is Melissa. Welcome back to my channel. For today's episode, I'm going to cook. So magluluto kami ng garlic shrimps and mussels or tahong. And today is Monday. Wala kaming magawa. So nag-decide na lang kami magluto ng seafood. So guys, if you want to enjoy this video, please continue watching and click the bell button down below so that you will get notified every time I post a new video. Let's start! Ito na yung shrimp, guys. Binili siya kanina, fresh from the market. Maagang gumising yung kasama ko. And then, this is the mussels or tahong. Ayan. So, ito, nagbabala kami na i-bake siya or lagyan ng butter. Pero kung tinamad na or hindi na kayo ng oras or baka kasi ayaw din ng kasama ko. So, baka magsasabaw din kami. And ito guys, sobrang fresh niya if you can see that. Ayan. So, linisan muna natin to. And of course, itong dalawa. Let's clean this thing. So, tatanggalin natin to guys. And ouch. Guys, ang puro ng kutsilyo namin guys. So, tatanggalin natin to. Yan. So, because that's madumi. Here. And gagawin natin yan sa lahat ng shrimp natin. So, this is cleaned na guys. Tinanggalan na namin siya nung parang itim niya dito. And then, ito rin. So, I'm going to prepare yung mga tawag niyan recado na. So, here. I'm currently enjoying my hot lemon. Ayan. So, before ako magluto, guys, ubusin ko muna to. Yum! Guys, i-fry muna natin tong garlic kasi gagawin natin siyang pang toppings mamaya pag naluto na yung ating garlic shrimp. Yum! Simulan na natin ang ating garlic shrimp, guys. Welcome to my kitchen! Malaki yung shrimp natin, guys. Parang ganun siya ng kalahati nitong kumay. Ngayon. Saan yung face shield? Pwede magamit yun, ah. Ayan na. Hayaan na lang natin siyang magkumulo. So, natimplahan ko na siya, guys. Yan. Look at that. I'm going to cook the mussels na.
Yan na guys, gumawa pala ako ng salad. So, anong tawag nyo dito? Lato. Ayan. And, ito na yung ating garlic shrimp. Ano ba yan? Nanangaw. And, yung ating mussels. So, let's eat na guys. Yum! I'm so happy. So, yun na nga guys. Sana nag-enjoy kayo sa vlog at sa panunood. And sana nabusog din kayo kung nanood kayo, di ba? Hindi na ako nakapag-vlog kanina since busog na busog si Auntie. Nahihilo ako sa kabusugan. So, there you go! Sangsulok kayo ng mundo. Sangsulok kayo ng mundo. Mag-ingat kayo. Stay at home. Stay with your family. And don't forget to subscribe to my channel. Once again, this is Melissa Chris Service. And I'm out. Bye-bye!